Tinatayang 5,000 na batang babae sa Dagupan City nakiisa sa recognition walk para sa paggunita ng Girl Child Week 2026. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nagkaisa sa isang recognition walk ang tinatayang 5,000 batang babae sa Dagupan City bilang bahagi ng paggunita sa Girl Child Week 2026 ngayong buwan ng Marso. Sabay-sabay na nagmarcha ang mga babaeng estudyante mula sa iba't ibang pampubliko at pribadong paaralan sa lungsod at sa kahabaan ng New de Venecia Highway. Alas 5 pa lang ng umaga, isinara na ang nasabing kalsada para sa Tindig Kababaihan Walk of Recognition na formal na nagsimula alas 8 ng umaga. Isa sa mga lumahok sa recognition walk ang estudyanteng si Ashley na nagpahayag ng paniniwala sa natatanging kakayahan ng mga kababaihan. Yung mga opportunity po na ganito po na pagdiriwan ng Women's Month is give us the opportunity po na ipakita po kung ano po talaga yung mga kaya ng mga babae. Na parang hindi na po talaga mahina yung mga babae, marami po silang kayang gawin na iba't ibang bagay. Kaugnay nito, binigyang diin din ng Council Executive ng Girl Scout of the Philippines Dagupan Council na si Lerma Nico Mendez ang kahalagahan ng aktibidad upang mapalawa ang kalaman ng mga batang babae tungkol sa kanilang mga karapatan sa komunidad. Yun ang lagi natin tinuturo sa kanila, yung pagiging makatao, yung pagiging supportive sa kapwa babae. So sa mga ganitong pagkakataon, siyempre nagpapasalamat tayo at naipapakita natin yung kakayahan nila. Dahil kung ano man yung kaya ng iba, kaya din natin mga babae. Ayon sa pamahalang lungsod, ito ang kauna-unahang pagkakataon na isinagawang ganitong pagdiriwang sa lungsod na nagtipong ng hubigit kumulang 500 kalahok. Na kami po ay natutuwa sapagkat sa kauna-unahang pagkakataon po, tayo po ay magdiriwang ng Girl Child Week po. Ang National Women's Month team natin ngayon 2026 ay Lead Like the Babaylands Pilipinas. Since Women's Month po ngayon, tatampak din po ang ating tatlong kababaihang konsehal. We have me, Konsi Tala, Konsi Jaja, and Konsi Dan. Matapos ang recognition walk, formal na sinimula ng programa na tampok ang mga kompetisyon at mga booth ng iba't ibang serbisyo sa Dagupan City, kabilang ang Teen Center at Women's Center na nagbigay ng impormasyon at suporta para sa mga batang babae. Kasama mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.